A reading from the book of Jeremiah chapter 18 verse 6 O house of Israel can I not do with you as this potter says the Lord Look as the clay is in the potter's hand so are you in my hand O house of Israel The word of the Lord thanks be to God My brothers and sisters God knows how to bring salvation to your family, to your friends, eh, to your community, and also to your world. Accordingly, He looks for those who will allow Him to shape them into an instrument He requires to do His divine work. Yun lang naman ang ginagawa ng Panginoon. Naghanap siya ng mga tao na Kanya pong uh, hubugin para po gawin ang mga gawain na gusto niyong ipagawa sa isang tao. No. Clay has no plans on its own. No aspiration for service, nor reluctance to perform its given task. It's just a clay. A moldable, pliable, and totally submissive to the will of its master. Ganon din ang isang... Uh, putik, di ba? Ang isang putik ay uh, sunod-sunuran lang po ito sa mga kamay ng isang patter. Kung ano po yung gustong gawin ng, ng sa putik, kung gusto niya itong magiging banga, kung gusto niya itong magiging uh, base, kung gusto niya itong magiging paso, no? sunod-sunuran lamang po ang putik. Hindi po siya talagang nagdi uh, nagde-decide para po sa kanya pong uh, sarili. Kung ano po yung ginagawa ng patter sa kanya, So, hindi po siya naglereklamo. So, ganoon din po ang hinahanap po ng Diyos isang tao. No? Gusto niya na isang tao ay sunod-sunuran lang po sa kanya. Gusto niya na ito kayang buuhin upang gawin ang mga bagay na nais niyang ipagawa sa taong ito upang iligtas ang atin pong pamilya, iligtas ang atin pong mga kaibigan. Merong pagkakataon na kung saan ay sinasabi natin sa Panginoon, Oh Lord, I have discovered my strength and gifts, and now I know how I can best serve you. No, maraming taong nagsasabi, Lord, alam ko yung talento ko, Lord. Alam ko, Panginoon, kung ano po yung kakayahan ko. Kaya gamitin niyo na po ako, Panginoon. And I'm aware of what my weaknesses, sabi naman ng iba. Lord, alam kong akin pong kahinaan. No? hindi pa ako hinog, ako hilaw pa. Kaya wag mong ipagawa sa akin ang mga bagay na yan. Sapagkat in, wala akong kakayanan upang gampanan ang mga bagay na yan. Yun din po mga sinasabi ng uh, ibang tao. Yet, this is not the characteristics that God no, wants. No? God is not limited to working with our strength. God is not limited in working with our weaknesses. He can mold us into whatever kind of instruments He requires. Ganun po ang Panginoon. Wala pong imposible po sa Kanya. Kung hilaw ka man, o hindi ka pa naman, hindi mo pa kaya yung Kanya pong pinapagawa, ang kailangan mo lamang po ay magpakumbaba at sumunod sa Kanya at gagawin ka ng Panginoon. Ayon po sa gusto po niya. Kung ano po yung kanya pong pangangailangan. Ang mahalaga ay dapat po sumasang-ayon ka. Hindi ka kumukontra kung ano Anuman ang nais gawin po ng Panginoon sa iyo. When God's assignment demands humility, he finds a servant willing to be humble. When his work requires zeal, he looks for someone he can feel with the Spirit. So, kung alam ng Diyos kung ano po yung kanyang mga pangailangan eh, at kaya niyang maghanap ng mga tao. No? Kung kailangan niya ng mga taong hindi mayayabang, no? kaya niyang hanapin yan. So, he finds those who will allow him to remove their uh, impurities. It is not a noble task, no, being a clay. No? Hindi ang um, bilang isang putik hindi po talaga ito may pagmamalaki, no there is no glamour to it, nothing boast worthy hindi pwede ito ipagmamayabang bang no? ikaw ay isang uh, putik, no so uh, if your tendency is to tell the father what you can and cannot do for him, submit to his agenda and allow him to shape you into the person He wants you to be. Nais lang naman ng Panginoon na ikaw magiging putik. No? Nais ng Panginoon na susundin mo ang lahat ng gusto niya. At kaya kanyang hubugin. Wala pong imposible sa atin pong Panginoon. Kailangan mo lamang na maging masunurin ka sa atin pong Panginoon. Huwag mong ipagmamayabang yung inyong kakayanan. No? Huwag kang maya din sa kanyang iyong kahinaan. No? Sapagkat uh, surrender mo lamang itong lahat sa atin pong Panginoon at bahala na po ang Panginoon sa iyo. Ang kailangan mo lamang ay magiging magpakumbaba at sunod-sunuran po sa gusto man na gusto ng atin pong Panginoon. Good morning and may God bless us all.